Wala akong pakialam sa naging babae mo. Ang problema ko yung buhay ko. Eh di, yun na yung sagot sa problema mo. Pag dumating yung niraretong babae nito, tapos ang problema mo, sunggapan mo na agad. Oo nga naman. Sika nakabrace ka lang, taga-Tagalogin na amitin. Sika may paspasaro na ako magtagtagalog kay ore sika mo, natangtangkin na kamo lang ay Ilocano. Kapag padasan ang Tagalog, baka no malipatan. Eh, at least, amo mo kasi. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Nagbayag mo itaji amam kanya ako. Siguro, hindi na panan nga tayo. Sino nga minadya? Basta ba, nasiksi aja. Nasiksi. Okay sa ba, madi na nga bugbugaw Bugaw si katibugaw dyan tayo Madamdam, madi mo lang umno ata Napintas ata niya sumungsungad din niya. Madi? Big, ay, sa balay kaya. Hindi mo din ay baka mabalin siguro agin na eh. Ha? Hindahan. Nagbayag mo gabi na agin na yan. Gawid ako, matig maure ajay. Damdaman, tika pa lang. Do pera midik. Sayang mo Mga mga tatala rumar. Sayang mo tayo purmana ka naka-cleavage pa. Oo, nag-leverage na. Isa ba, madatararami di ba? Ang mahalag pa iso. Talagang magkita kasi na eh. Mabang-arang ka. Kaya pampanunuto ka, maikat ang asigod. Ako makapapigsa? Uy, makapapigsa. Lalagi jay. Kaskas din na na. Ay, nangkoy. Nagsarapan, George. Hindi nga mga manyaki sa'yo. Maday. Sige lang tangar makimam muna. Asi ka Ang kami na bagay ajay. Bagay kayo ajay. Sus. Wow. Kita Namdama. Ano ba yun? Kanina ko pa hinihintay yung babae niya. Yan. Sa balit at sibong sungat. Nabalik ka pa na. Nahanap ko yung kadate ko eh. Go, kayo. Ang ginagawa nyo dito? Ay, hinihintay din kami. Baka parehas tayo nang hinihintay Di ba Mas maganda yung hinihintay namin. Labas pa yung cleavage. Oh, cleavage. Ganon din na rin yun. Sama di makikita ni Clavets. So lang nga, iso aja, ito pronunciation na. First time nga eh. Oo. Nagbago na nga ako eh. Oh. Bagay. Ano, padating na ba yun sa inyo? Wala pa nga eh. Busbert, tatay tapay toy. Dapay papanak na aji pa i-deliver ko. Guro oray aji ikuan. Customerin. Yung lahat na bakit. I-cancel mo. Kahit mo tayo agka-chicks numaday. Sayang, chicks din yun. Kasano no aji trabaho tin cancel da. Kaya nang biyagin aji bagbagam. Mabalin na dyan. Jackpot ka dyan, makurso na daan na ka. Ayaw mo pa yun? Jackpot ka na. Pwede mo na i-cancel yung trabaho mo, tas yun na lang yung palit mo. Kahit sa hoy na aji babae ti trabaho ay nagalas. Kanyang round. Alang ang mga buy-buyam laan. Ayaw mo pa yun? May chicks ka na. May pera ka pa. Second demotion ka mo, di si kalatan. Takan to lang makikuha kami. Si kalatan baat. Di pa na ipusing ato yun eh. Sususupay lagi ninang na. May match ka ta ko ka. Natataer ka. Uy, no. May naging babae na ako. Kaso nga lang, hindi natuloy. Wala akong pakialam sa naging babae mo. Ang problema ko yung buhay ko. Eh di, yun na yung sagot sa problema mo. Pag dumating yung niraretong babae nito, tapos ang problema mo, sunggapan mo na agad. Oo nga naman. Sika nakabrace ka lang, taga-Tagalogin na amitin. Sika may paspasaro na ako magtagtagalog kay ore sika mo, natangtangkin na kamo lang ay Ilocano. Kapag padasan ang Tagalog, baka no malipatan. Eh, at least, amo mo kasi. Brace ko na naman. Ito na naman brace ko.
alam mo, maganda yung nagtatagalog, di ba? Maganda yung nagtatagalog pag nagtatagalog ka. Parang ang lakas ng dating mo. Paano yung mga Ilonggo? Oo nga, no? Oh, Hindi, kung maintindihan mo. hambal ko sa imo to. Antok ka sa banwa. Oh, alam mo ba ibig sabihin noon? Medyo. Hoy, tumigil kayo. Ang Ilonggo, malambing magsalita. Ang baak, malambing talaga yung mga Ilonggo magmahal. Naman. Balis ka na nga rito. Storbo ka eh. Mamaya na, hindi pa Maturnada pa yung dumagat. hinihintay namin. Sige na. Tabi. Yan ay sa akin, no? Oh. Hindi, pumunta ka na. Ingat, ha? Mabisina ko na umajur urayin tan. Nabising kang ka, nagadunga panganan din tanay. Pili ka laang na din natin pangalan ta. Dati tap silog, long silog, isilog. Hindi tamangan isilog. Isilog, abay na isilog. Anda, ay pansit kin sabaw. Adi ti isilog, ako na da. Sit sabaw, isilog na ganda yun. Apay kasano may panunod na di nagaramit, hindi nga putahin. Isilog. Ay maligaya man di magbagat. Pansit kanin gayam, adi isilog. Kasi yaki, aji bang silog nga yan ang ordaday. Ha? Kadi kwa, itlog nga bugok, ay burong itlog. Ha? Nakapoy ka nga talaga. Di ka kamin rum-rumwar. Payas lang niyang balog na di lala maturturong nata sakam. Kunada garud baak, dagiti lalakay ide. Habang natigsatay pay, agpasyar tayo, ti kayat tayo nga makitan. Makapasyar kan tupay no, nagunat na doon nga sakam. Wanin dungdung awad na kan tulatan. Kasi kaya pa aji kaluluwa, makapasyar pa nga road. Napunin ni bak. Apay si ka, nakakita ka ti kaluluwan. Madipay. Kasi ka nakakita ako, espiritu pay Espirito. Ti, apelido na. Hanggang nga, kapoy-kapoy ka dito, makasawa kan. Awanin, lakayang kang baak. Atan baak, taragtan na eh. Napanan na tilukom. Talaga nga, mutalong na talaga din, naduduugan nga lakay. Imbis na makaasawa ko eh. Inya tata. Tamon agar ko daw. Kumano man laga daw. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya kung gamit damit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalik mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingay. Nay, Mahit Nay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus cut pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak Kaya motor mo ay. pahatak ko na nga pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na din sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin ang gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na Magmayat buya na dalos ni. nagkinis na rin na eh.